7:06 p.m. Today is February 17, 2022. Here's your host, Marvin Rey XD. Welcome sa tuang topic, Hci 101, Introduction to Human-Computer Interaction online class. Time for February 17, 2022 at 7 p.m. Asia and Manila time. Join Zoom meeting. The link here is https us02 web.zoom.us /j/879 049 Tara! How are you guys? Online class is real. Kung wala ko nagkamali, basahon ako ni. I recommend you to use www.sketch.io because this website is simple and easy to use. Mura ni logic na ako.
Sinog ba, calls? Calls? Sinog ba? Nya pa? Good evening, guys. May I request everyone to turn on your camera so we can now start? Camera po, pa-turn on. Hello? Am I audible? Audible po ba ako? Yes, sir. Okay, thank you. What about the others? Pa-turn on po ng mga camera po. Ako lang yung turn on. Sige, thank you. Kasi parang na-miss tayo ni Joseph. Joseph! Kamusta na, Joseph? Ngayon wala ka last time. Sir, Oo, ngayon wala ka. Basta daw? nami gilakaw. Hala ka na rin. Kasi grado naman sa exam. What about the others? Paturn on po ng mga camera. Mr. Lazan, Edu, Polarte, Marces, Duran, and Folio. Sige, may I request Mr. Ribaha to lead the opening prayer. Thank you. Hey guys, let's bow our head and feel the presence of God in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done
on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Amen. The name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Thank you, Mr. Rebaha. Well, anyways, I would just like to check your attendance first before anything else. Stay present if your name is being mentioned. Today is February 17, 2022. Bear with me, guys. I am just using, for now, I am using the traditional way on checking your attendance. Kasi before, parang nasanay tayo no, na parang digital. I am sharing my screen yung sa PowerPoint. But this time, just for now, hindi pa kasi na-transfer digitally yung mga records ninyo. Say present if your name is being mentioned. Rebaha. Present, sir. Maspinias. Wala na po si Maspinias. Naku, sinasabi ko sa iyo, Joseph. Joseph! Present, sir. Oo. Ano na-leave ka sa GC? Kinsay kaaway na pa ni mo. Wala man, sir. Nung nanggawas ka sa GC? Na-accident og pinrot, sir. Naku, showbiz na pagkaayo ha. So, bawal mag-leave sa GC ha, kaya para updated sa yung katawan niya, Laza. Lazan. Present, sir. Bulao. Olarte. Present, sir. Marces. Present, sir. Noted. Duran. Present. Aguilon. Present, sir. Noted po. Polio. Present. And Mr. Edu. Present, sir. Okay, kinsay wala na mention during the attendance checking, guys. Sir, si Danganan absent lang sa daw siya karon kay kwansa siya sa mga activity. Ay, oo, kasi si Danganon, papaka-inform na lang po kay Mr. Danganon, Mr. Duran na kailangan niya mag-double time. Again, for the activity ha, kasi last semester I observe kadaghanan kay Kinopia. So, expecting na, since again, this is not a programming subject, kailangan do it yourself na kanang activity. So, kailangan gawin nyo talaga yung activity, else, mabihind kayo, and if kinopya yung mga activities niyo, malalaman talaga natin. Okay? Kasi more on, iba yung activity natin for the subject this semester or this term. I would just like to follow up if na okay na yung mga submission sa project before going to proceed with the proper discussion. Lahat naman no, na-add na sa LMS. Am I right? Kinsa ang wala pa sa LMS? Okay na, na-add na tanan. Regarding the project, hindi pa yung project. Regarding the exam, okay na ba lahat? So, I mentioned doon sa group chat, guys. So, again, if you have some questions na offline tayo or off-air tayo, hindi tayo, wala tayong online class or kanang kuan, if you have problems regarding the subject, you can post your concerns doon po sa group chat. And I am, again, maybe sometimes malate lang og reply, but most of the time I am connected and attached with the group chat. So last meeting nagka-problema tayo regarding the one of the web applications. Am I right? Hindi nakagamit lahat sa isang web app. Am I right? Yes, sir. Dalawa, sir. Dalawa. Anong isang app? Yung sa Debian? Yes. Yes. We direct me sa unsecure na kanina. Si Sketch lang yung nagamit. Sketch lang, sir. Kung gano'n. Kasi kung balikan ninyo ang question, guys, I don't know if na fan mo sa question. Sandali yung ikuha na ako ang question. Kasi may twist yun siya. Kaya yung iba hindi functional na kanang kukuhan. Dapat, sir, isa lang ka, ang gamitin. Ang bigay ko kasi na instructions, you can use dapat, since tatlong logo, then tatlong web app ang you provide, you must kumaga iba-ibang you can maximize the use of the above mentioned na mga web applications.
So, most of the recommendation kay nakay ko ay sketch. Okay, right? Kasi hindi nagamit, kasi nagagamit kay DeviantArt. Wala nakagamit? Oh, sir, nagamit ko, sir. Oh, namin lang nakagamit ng DeviantArt. Nakasulot po ko, sir. Ito, 1 point to. Ay, Isa lang, hindi mo gana. pasok man, dara oh. Ito lang isa, sir, ako. Hindi mo gana. Oo, si Kuan DeviantArt, magkano pa si DeviantArt? Ito ba si DeviantArt? Okay ba si DeviantArt? Oo. Nakagamit ko, anak ko, sir. Tapos, si Sketch, nakagamit naman lahat sa Sketch, di ba? Ito siya. Kagamit tanan, di ba? May right. Yes, sir. So, yung ano lang ang hindi nagamit, si One Motion. Kasi Flash siya, o si onemotion.com. Kasi Flash, na siya'y kuan, kumbaga na siya'y plugins if you are using specific browsers na if na mo yung plugin na wala pa na-install, required kasi siya na mag-install kayo ng plugin. Okay? So, namoy ka choices. So, dito aha. So, may mawan na natin sa inyong gipang submit. Again, hopefully, walay mga walay mga copy-paste na diri nga subject because conscious siya. Kung sa programming, dali lang po siya ma-identify. Dili po ng subject, dali lang siya ma-identify. If your online activity is being copied or being coined from your classmates. Well, anyways, balikan natin yung mga kuan. Again, yung most of the kuan ha, based on the subject orientation, guys, most of our discussions will be kuan na siya, modular type. Pero again, maybe na siya once or twice a week na kanang i-discuss na siya na manaay ka ng online class. Am I audible? Yes. Pa-accept daw sumaya, sir. Ay, okay, noted po. Kinsa daw si? Sumaya. Noted. Okay, for tonight, I will be, balikan natin yung reason why we study human-computer interaction and what are the principles of having the subject HCI. Again, let's start with what is HCI? Ano ba ang HCI? Human-computer interaction. And why do you think it is important? Anyone from the class? This will serve as an oral dictation. Anyone? From the word, from the name, from the subject itself, HCI or human-computer interaction. Anyone from the class guys to have or give his or her own definition of the subject? Hello. Napakita ko sa Napa, sir. Sige daw, Mr. Edu. If you say, human-computer interaction, sir, you interact with the computer or digital. Like today, almost people kaya nang nagagamit na og digitalize. Like kani atong ginagamit karon, you interact with using application like Zoom. Then also like the mga tarpaulin, the Adobe Photoshop, or the other things that you can do digitally, like digital poster making. Yun. Like that, sir. Nice. Thank you, Mr. Edu. Actually, sa ngayon, nice yung mga kanos na na-mention ni Mr. Edu. One of the one of the object or we can specify or the word is of human interaction. Since palapit na yung election, one way or another used para makakuha ng mga mga kanang aspirants or mga kanang politiko is the use of billboard, di ba? Kanang siya. Sa TV ad. TV ad is one of the para maka-interact with the voters where they can convince the voters na mag-vote and so on. And then aside from that, in doing such advertisements,
yung na-mention ni Sir Edo kanina is poster, di ba? Kung politiko ka, you need to build your kanang kuan or boost your unsani. Para makuha nimo ilahang loob. Kasi pag dili mo makuha ilang loob or kanang dili mo sila makuha in such or in a digital way, especially ngayon, di ba, very digital nga, Facebook na dyan ang ginagamit. Isa nga sa mga kuan, sa mga, na-observe lang ako based on my personal observation, one of the politician, you see, ginagamit nila ang mga kanang vlogger, social media influencers. Another term for that is social media influencers also. So ginagamit nila use to market. Kasi pag Facebook kay Facebook ka nagabayad, di ba, directly. Pag social media influencer ka, diretso na kay kuan, kay influencer ang bayad. And at the same time, negotiation ninyo, ganun siya. Now, sir, paano siya nag-interact? Yung advertisement, for example, ng isang politician, nag-interact siya in a way that kung ma-observe ninyo, in our previous na activities or online nato na mga katong mga exercises na kung gibuhat, and also the exam, that is an example of human-computer interactions where we are kanang manipulating images, di ba, digitally, from the first discussion, which is, again, yung design usability, guys. When it talks about design usability, something to do with how we use the use of the monitor, yung mga screen natin, kung paano tayo nag-interact. Diba? Yung sa ATM, the way we withdraw cash is touchscreen na siya. Another is kanang very convenient na siya in today's generation. So, ganyan siya ang, there are many ways sa ngayon ang mga bangko ginagamit. And one of which is kanang diba? Ng Bitcoin and electronic money na dun siya. So, ganyan siya. Importante siya kasi we need to drive with the trend. Kasi kung dili ka mo drive, in short, mabihind ka. Kasama ta ito sa mga kuan ka ng dili ma-upgrade. And also, for tonight, guys, we'll be discussing the principles of HCI. Ano ba yung principles? And I suppose wala pa niyo siya na-mention since kuan pa sa subject. First, again, I would just like to describe or define first the definition of HCI. So, tama yung na-mention kanina ni Mr. Edu. It is the interaction between the human and the computer from the word itself. And aside from that, HCI, guys, is a cross-disciplinary area. Kumbaga, kahit engineering, psychology, kahit teacher, diba? Especially ngayon na naka-online, may pandemic, online class ng kuan. So, yung na-mention kanina ni Mr. Edo, yung students at teacher, nag-interact na siya with the computer with the use of such or applications used to kanang communicate or to have conference, video conference. Again, that deals with the theory, mga design, diba? And also the implementation. And after the implementation, we need to evaluate. Kasi when we deploy application or system in the future, guys, hindi lang siya nahuman o hindi ka mag-end. Software engineers or developers or IT professional in the future, dili ta mag-end with the implementation. Kasi after the implementation, we need also to evaluate. We need to evaluate katuba nga itong mga functionalities, the design, itong design na itong nagibuhat, the UI, or diba, kaming kag-design, pag technically, pag layman's term sa mga IT, dili na siya design. It's the UI. Pag mag-build tag application, it's the UI, or short for user interface. And aside from that, user experience, which is later tonight, we're going to have our short definition or discussion with UI and user experience. Now, interaction again is a concept, to be distinguished from another similar term or interface. From the word itself, interface, di ba? Without the interface, walang interaction na mangyayari. Kasi nga, again, the subject itself is human-computer interaction. Now, when we say interaction, guys, this is ang concept niya is
Kung di ba, kung mag-interact ka sa itong computer, it is the system and the interface. Now, kuan with the interface are the software and the hardware. Diba? Now, kung mag-on the computer, it is the operating system that is going to function aside from the hardware nga atong gamiton used para mugana ang atong software. Kasi again, both na sila mag-function para kuha na siya matawag na tatong kanang functional ang usa ka gamit. Now, the task that we need to perform or kanang unsa ni ito yung mga tasks na atong i-perform with the use of the interface or kumbaga kung mag-yung interface comes to with software and hardware. Pag task guide, it is or one of the best example for this is navigate. When we navigate our screen, mag-select kung naka-select, and when you have or when you perform the data entry, that is an example of task. Now, one of the interaction or model sa interaction, guys, is what we call sequence. Pagkasunod-sunod. Context, hierarchy also, di ba, ano siya, and level of the detail. So, muna siyang sa concept sa human, sa concept sa interaction, which is the model. Again, from system to interface, and down with the interface, sub-interface niyo, guys, is the software and hardware. Then yung task na gina-perform is navigate, selection, and manipulation po. Napoy data entry. Now again, ito siya ang pinaka-importante na question since again we are done already with the prelim. What or why do you think HCI is important? Ano na importante man ang HCI? Or human-computer interaction? Anyone from the class? So, manatag prelim. Nga na importante man ang human-computer interaction, especially the subject itself. Yes, anyone from the class? Hello. Para dili maglisod ang mga users. Yun, di ba? Nice na na-mention ni Kuan kanang ni Mr. Duran. Tuwing dili mag-listed ang mga users, something to do with easy to use. Pagdali lang siya gamiton. Nice. Isa sa itong mga activity, kung mabasihan ninyo at itong mga activities during the prelim, katong sa design usability and sa ganito, Feedback. yun, sa feedback. Error. Ano sa tong? Error kuan. Historical perspective, di ba, sa katong inyong kuan. That is for the lesson number 2. And for the lesson number 3, it is the human perception, information, the presentation, and layout sa inyong UI or interface. So, ganun siya. Aside from that, easy to use. Asa pa? Maglisod ang user. Unsa pa? What do you think will be the reason why importante man sa dikihan ang HCI, the subject itself, human-computer interaction? Gagamit po siya, sir. Magamit siya sa mga calamity, sir. Calamity? In what way? Sa mga share of information. Yun, sharing information. Kumbaga, nag-ensure kag safety when it comes to kanang tani. Aside from that, thank you, Mr. Bulao. So, about the other, so oral... Gamit. Yes, Miss Gamit siya, Martha. sir, tapos Okay, why do you think HCI is important? Hello. Yes, Mr. Edu. HCI sir kay importante siya ka especially today sir because kanang tawagan digitalized na dapat karon sir ang mga activity ay kanaging mga pang post like sa mga Facebook, mga nga social media.
digitalize na jud siya tanan, like sa una drawing lang ka, so dili man siya kayo interesting gud siya. Karon i-digitalize nimo para mas muglow jud imong output sa imong experience. Like atong gihimo na to logo, di pa mo siya ma-appreciate kung drawing lang, pero pag i-digitalize na murag nag-boom na iyang Correct. Actually, features. the definition or the statement of Mr. Edu is correct, very correct when it comes to karon na generation. Why? Because a lot of manual processes, diba, from manual with the use of such technology, i-transform siya into automation. Isa dira sa example is ang employee, 'di ba? Employee before, kung mag-time in, time out, if you use pag logbook, manual. Am I right? But in today's generation, itap na lang niya or biometrics na lang ang gamit ni employee. It's either, it could be, itap niya yung ID. Isa na naka-experience, ba diri from the mga workers, Yes. mga empleyado? Yes, sir. Sa inyo nga, Mr. Edo, di ba? Aside for that, students then, from the university. Sir? Finger, Biometric. biometrics. Scanner ang ginagamit. So, sa mga colleges and universities also, most of the schools nag-implement na po og katong RFID. Ang kanang sa Sa ID mo, sir, RF. yes, sa SPC sa San Pedro. So, kanang bitang designer siya concept kanang sa MRT sa Manila. So, itap lang nimo yung ID mo, paano na siya mo detect. Kasi, RFID, mao po lang siya ang ilang ginakuan sa mga marites. So, kanang sa vaccine, kasi ang pagtuo nila, ang vaccine ay RFID where pwede mo makuan, ma-detect. Diba? Which is sa ngayon po, very impossible pa siya. So, I don't think na siya RFID. Do you think na RFID ang mga vaccine? Maybe. Possible. Yes, it could be possible, di ba? Kasi nga, conscious siya, specific ang mga supplier, nandiyan siya mga ingunan na. So, pero, sana naman na vaccine na. Kasi RFID, sir. RFID, kanang fan ka, it's a kuan siya kanang murag, kanang bakal, kanang kuan siya, something, you can look for that sa kuan. Chipset, sir. Yes, it could be a chipset. Chipset. Ang kuan kasi is, i-transform siya into, kanang gagmay na jud kaayo, then pag-inject siya, ano daw ang term? Oo. Oh, yes. Mag-alien card sa Japan, sir. Yun. Napoy mga inguna na. Yes, it is under study siguro siya since again nata sa fourth kanang industrial revolution na ta. So, fourth general na kanang kumakuha niya. So, it's na siya technologically world na siya. Then, aside from that, diba, most development is na sa robotics. Diba, Arduino is being attached on the curriculum from the college or sa IT. So, isa na siya. Thank you, Mr. Edu. So again, HCI becomes much important in recent years kasi nga, yun ang na-mention ako sa inyo computers is being embedded with the devices and most of the companies kina-embed na po siya. Isa nga sa example, yung na-mention kanina, sa school, sa bank. Minkag bank, dito ang kanang embedded sa mga computers. The ATM machine, right? Traditionally, pag wala pang ATM machine, mo adto si client sa bangko with the use of passbook. Pero karon nga nanay actually nanay mga online banking where kahit nasa bahay lang, you can withdraw, you can transfer funds from your savings. Ganun siya. Now, mo ni siya ang used to develop high usability interface. These are the things that or kanang importante. Isa nga dito is na-mention na kanina ni Mr. Duran, ang ganitong na-mention, easy to use. Diba, studying the subject, diba, from the prelim, ikuanan mo kung paano part of the modules nga or
electronic copy of our lesson is the kuan kato ng kuan kung ma-observe ninyo kato mga interface, kato mag-design, and blogging. Blog is part talaga. Second word, second kuan, unsa ni, is second kuan kung ba nganong importante si HCI guys is efficient to the task. Kumaga, kung kag efficient, what does it mean? Accurate. Yun, accurate. Aside from that, Paspas. Paspas, yun. Kung tradition kasi, di ba, queuing is an example, kada bitang mag-ato kag especially sa government na mga kuan karon sa mga government agency karon, for example sa City Hall, sa SSS, before magtawag-tawag pa no, pero karon na siya queuing machine wherein maka-flash na sa screen kung unsa na tong nag-last na or gipang tawag na number. So ganyan Para ma-organize yan. yun, umahay mo pa siyang organize. So, mao pa na siya ang sakuan. And then, mag-reflect na siya timely po ang kanang ni. Then, third reason why importante ang HCI, so tama itong mga na-mention kanina na in terms of kanang bagyo ba to or kanang kuan, we ensure safety. We ensure safety in a way that with the use of our kanang interfaces, unsa ni, kailangan kuan po na siya, i-orient po na to ang users para safe ang atong kuan nga dili siya magkapalong-palong. For example, 'di ba? Basically, pag magamit ang computer, ang correct way to turn on and turn off the computer is pag mag-turn ka, this is from the power button. Pag mag-turn off ka, it is from the application katong sa start then shut down. Kasi ang iba, pag hindi na orient, diretso na lang din ang pag-turn off doon ng din the same with the power button. That is again, dili siya ginasuggest kasi that is one, kuan, isa na siya sa mga makaguba sa itong device or sa itong computer. Pag diretso na siya, i-turn off mo sa power button. So, ganyan siya. And, pinaka-last is, or last from the list, from the document, guys, importante ang HCI because it leads us to the correct completion of the task. Kumbaga, with the help of HCI, yes, we know the basic, but maybe the subject itself will going to redirect us to the correct para makuha dyan nato. Kung sa ba itong correct or kanang to complete the functionality. Now, as I mentioned a while ago, this time we're going to discuss UI. Kung may UI, sa ganito, user interface. Am I right? Sige, anyone from the class is going to define UI? Kasi from our previous na mga modules or lessons, kay katong kung observe ninyo, logo, mga design, and so on. Image manipulation, no? Murag na natay light ato. Sige, anyone from the class, kag UI, how can you define in your own words, UI? UI are the buttons, like the buttons. Yes, it will be the buttons of your application. Sa pa? Digital products. Yes po? Visual element, sir. Visual element. Yes, it could be the visual element or it's simply Digital product, sir. Digital product. Yes, it could be digital product. Makita natin siya. Kaya nga may kwan siya na human-computer interaction. Okay? With the use of user interface. And user interface, guys, first is that it represents the internal state on output peripheral. Kumbaga, diha na ito makita kung sa ba itong output para magamit na to. The second one is UI or user interface captures and manages input from the peripheral. Kung peripheral, yung mga siya mga hardware part. Kumbaga, ito nakakollect sa atong system unit. It is the mouse, the keyboard, the printer, and the light, the monitor. So, ano siya? So,
siya yung nagakuan, kumbaga, kung mag-input ka karon na sa imong keyboard og letter M, so siya naga-capture na si M imong gikuan, then send sa instruction doon sa inyong kuan peripheral. Next is UI, the medium through which the communication between human and computer takes place. So ano siya? Siya ang kumbaga nag-connect. So it is the medium, guys. Kumbaga, dili di ba, kung ma-observe nato si human o si kuan, si computer naga-interact man na siya. But si UI, siya ang kumbaga, siya ang tulay para mag-interact si tao o si computer. Visual design. Yun sa visual design. So siya po siya. Kung ma-observe ninyo, di ba, katulong sa kuan, more on na siya. Diyan siya na magtugod si UI. And ang pinaka-last, through the interface user interaction, kumbaga siyang naga-translate from to the instructions that are comprehensively or comprehensible for the computer. So pag na-translate niya ang actions to kuan. Now, umalag sa UI, guys. Now, this time is UE. So, again, matulong sa UI. Then, this time will be sa user. Kumbaga, kung may kag UI, it is the user interface. Pag UE, user experience. Muna siyang mga ma-experience na to. Dili ko siya kuan for the developer, but more on sa user ni siya. From the word itself, user. Katong magamit sa inyong application na i-build in the future. First, encompasses the functionality or functional completeness. Kumbaga, user experience, guys, siyang naga-kompleto sa imuhang functional requirements and functionality sa imuhang system. Second one, user experience in terms of high usability. Kumbaga, makuha mo daraan na ang kuha mo kanang sa user experience niya na part kung per na siya ginagamit or kanang, for example, sa game, makuha mo nga kanang nindot imuhang games kung ginadula na siya mahok ang kanang gamer. Isa nga sa gamers na kumbaga makonsider na ito nga best iyahang user experience is si Mobile Legends. Kasi di ba kahit bata, sa user experience man good, diri po ninyo makonsider kung specific ages sa inyong application sa inyong i-build. For example, ang target ninyo kay bata. So, dapat inyong user interface na i-build is pang-kuan yun siya. It is something to do with siyang magkuan, magamit, the experience. Now, let's proceed with the principles of HCI. So, ano ba yung mga principle ng HCI, guys? So, despite its importance, kung anong na HCI, good HCI design, the human-computer interaction design, is generally, so, lisod jud kayo, difficult. Mainly because it is the multi-objective task. Kaya di ba, i-consider na ito kung may kag HCI, kailangan i-consider na ito si user experience o si user interface. So, kailangan po ma-consider na ito mabalance. Okay? Asa na ito? That involves simultaneous consideration of many things such as, first, the types of users. So, yun nga, na-mention ako kaganina, di ba? Ang types na user ninyo, for example, ang target na ninyo kay mga bata, so dapat pang bata siya. For example, ang target ninyo kay mga tigulang, kunya ang imutang diyang text, kay gagmay kaayo. So, dapat kay mga tigulang man na siya, expectedly, ang kwanzo niya sa iyang screen, dapat dagko dyan na siya ang mga text. Kasi pag gagmay, possible, di siya makakita. Kay hanap iyang mata. Diba? Isa po na siya sa inyong i-observe. Pag mag-present mo sa inyong presentation, di ba, ka na mag-present mo sa inyong report. So, it could be, ang kasagaran, pag wala siya kayo na orient, is buong libro, buong sa isa ka kuan po, sa isa ka presentation. So, possible, wala siya tayo kuan dira. Kasi dapat, kung mag-present sa in the future,
It must be the important details lang siya ang makabutang sa atong presentation, guys. Okay? Kasi most of the time, ma-observe nato, especially from the first year or kanang high school day, hala buok yung paragraph ibutang dyan sa kanang PowerPoint. Which is very kanang kuan dyan na siya, no dyan na siya. Yes, nakabutang din kay Mr. Duran, it is the summary. Yes, it is the summary also ang mga kuan. And then pag yung presentation, dapat kanang graphical representation mas kuan siya based on the study nga kanang mas makakatch ang mga unsa ni kanang audience or participant. Ano siya. Again, first, dapat niyo i-consider is type of users. Second is characteristics of the task. Sabay ka ng kuan na gina-perform. Then capabilities. Unsa ba na siya? Capable of what? For example, ang inyong i-build na application in the future kay grading system. So in short, your principle, ang yung nakafocus dito is something to do with the calculation of the grade, kung paano ang calculation sa average, di ba? Pag may kag-average, it is the average sa upat for prelim, midterm, semifinals, and final. Kasi may iba din schools na dapat ninyo i-consider na pag ibang schools din po is, like for example, sa UIC is 3 grading period lang. Prelim, midterm, and finals. Wala silang semi-finals. Kasi sa ibang schools like Samson, meron tayong prelim, midterm, semi-finals, and finals. So, 4 grading periods tayo. Sa ibang school kasi, 2 or 3. So, kailangan as developer din po or programmer in the future, di ba, nakahuman of HCI na subject, so we need to consider that one, the capabilities of our applications or our UI. Next is the cost of the device. Ito siya, na-experience din ako when I was in college kasi sa amuang software engineering or system analysis and design or SAD na subject. SAD din siya, guys. May question lang. Karon mura, wala na yung SAD na subject kasi lahi ng definition. I don't know the reason why nga gikuan siya, but one of the reason kay, again, new curriculum since again, nag-senior high school na ang mga akuan. Sa new curriculum kasi, kung ma-observe ninyo, which is kayo din po ang isa sa akuan, kanang usani. Hindi ka ng senior high. So, yun. SAD is being eliminated from the curriculum sa new, pero na siya other term, pero similar gyapon siya. Okay? Ang sa mga magong gi-build before sa ang system analysis and design is nami device na kailangan, like for example, kasi amo kay DDR, paano siya, daily time record with, or i-integrate mo siya biometric, yung na-mention. Kasi pag yung cost sa device, guys, katong sa among generation before year 2012, mahal pa kayo ang biometric. Hindi pa ka makapalit na sa Lazada or Shopee. So, paliton to siya before kay gina-ship to siya outside the country amo ang device. So, nag-cost to siya more than 10,000. Ano siya. So, again, sa inyo din po, when you build your capstone project, sa inyong kuan, sa inyong 4th year days, or sa inyong capstone project nga, kailangan i-consider ninyo kung kanaba mo yung device and the costing of the device. Ano siya. And the next one is lack of objective. So, this is one of your kanang kuan talaga na requirement when you are having capstone project in the future or system analysis and design, kailangan intact atong objective. And exact quantitative evaluation measure. So, kailangan nakakuan siya tanong kung asa focus atong study when you talk about the research kasi lahat na talaga lahat ng mga courses meron talaga niyan. And ang pinaka-kuan, guys, is changing technology. Diba? Kung may changing technologies, dapat yung inyong i-build na kuan in the future kasi expected din nga nasa IT tayo, we are expecting na mag-build tag ng mga kuan kanang application kasi nga programmer. So, kailangan flexible po atong i-build. For example, di ba, I know you are aware naman siguro mo na when you talk about web, kailangan na siya yung mga browser and different browsers ay lahi na siya kanang kuan kanang compatibility issue.
So, kailangan compatible siya on all platform po or on all kanang browsers. Kasi pag hindi compatible, problems are dili siya ma-access. For example, katong sa ang activity last meeting. So that is an example. Actually, gito siya para at least makuha ninyo nga dili tanang mga kuan, dili tanang web applications are compatible with all the browsers or kanang sa kuan na nasa ipang-install pa na plugins or pang-install pa na kanang usani. So dapat isa na siya sa iyong i-consider in the future when you build application or system that the compatibility is very important. Kasi changing siya, for example, di ba, yung mga games, ito na lang siya. Yung mga games before, dili na siya compatible with the new operating system. Tama ba ko? Kasi naka-experience na anak. Tama, sir. Oo, kasi what I really kuan doon sa book na ako nabasahan is that natin mga games na kanang nasa di ba changing kasi ang kuan ato ang ni technology. And one of which is the software. Because software, pinaka-importante is yung pong i-consider sa operating system. Kasi lahat ng mga software talaga na i-build, dadaan talaga yan sa operating system. For example, ang inyong i-build karon kay ganito kasi, for example, nasa Ateneo kayo, yung i-build kay for web, for Windows, which is common naman talaga pag Ateneo ng mga estudyante is naka-Mac. So dapat, consider nyo na ninyo. Diba, for example, naka sa Samsung, pero ang imuhang gigamit, for example, si teacher kay ang gigamit kay iOS or kanang MacBook, pero common sa iyang mga estudyante ang ginagamit is Windows or naka-smartphone. So dapat, flexible din po si teacher when it comes to, or sa inyo in the future, kung mga developer, kailangan mo adjust to stuff. Kasi changing po si technology, wala talagang constant, wala talagang saninga. Ingunanin lang dito for the long run. So, dili na siya ingunana. Maybe karon nagpapatabat, in the future nag-evolve talaga at upgrade po ang kuan. In just a few kuan siguro, kanang minimum siguro sa diba? Kahit cellphone, diba? Nag-change din po. Pinaka-latest karon na medyo bihan nag-isa 5G. Isa na 5G dari. 4G is ang current pa nato, no? Yun sa Android din po. Yun, 'di ba? Since kadaghanan sa to is ng Android ang mga device or mga kuan, si Android is by version po 'yan. Maybe ang inyong i-build na application is compatible sa karon na version, pero habang nag-upgrade po sa Android, kailangan i-upgrade po nato ato ang application. Kung mao na siya ang kuan po sa subject na So, first, kuan is kanang isa din siya sa mga as your professor sa subject na HCI. Know your user. When you build applications in the future, kailangan ibawon din ninyo yung user target. Muna siyang isa sa mga kuan sa principle na kanisa na principle simply nagakuan sa inyo na the interaction and kato siyang si interface guys should cater to the needs and the capabilities of the target user. Kasi pag yun nga na-mention ako kaganina kung inyong target kayo, for example, ang inyong target is mga kuan senior citizen pero ang inyong text may kaayo so mahimo siyang useless ang inyong i-build na application. And aside from that, for example, ang inyong kuan for example, ang inyong thank you for watching guys. Lagi ako dapat part 2 more on for graphics. tonight. So, pero Thank you yung for watching. gibuhat kay text